Hey everybody, welcome to my channel. I'm Anadel Kalagi-Kotov, a financial educator. Thank you for clicking this video. So, tong video na to is para sa mga bagong member ng IMG. Tuturo ko dito sa video na to how to access IMG Financial Workshop, yung benefits number 3 to 7. So, finish this video until the end para alam nyo kung paano nyo ma-access yung workshop. So first, kailangan po natin mag-login sa ating portal, sa personal portal natin, no, as member of IMG. Punta lang po tayo sa imgcorp.net at mag-login lang po tayo. Lagay nyo yung user ID nyo or yung agent code ninyo and then yung password po. So, once na nakalagin na kayo, punta lang kayo sa resources. Click nyo lang po yung resources na nakikita nyo. So, pagka-click po ninyo dun sa resources, ito na naman yung magpapakita. Punta lang po kayo sa webinars. Click nyo po yung webinars. So, pagka-click nyo sa webinars, dalawa yung makikita nyo dyan. Yung IMG Financial e-workshop at Wealth Creation System. So, yung i-click nyo po dito yung IMG Financial e-workshop. Yan po yung i-click ninyo. So, i-click nyo lang po yung register, no? Click register. Then, pagka-click nyo dun sa register, mapupunta kayo sa ganyang page. Makikita nyo yan. So, piliin nyo po yung IMG member since you are IMG member na. So, i-click nyo lang po yung IMG member, then click get started. So, pag first time yung i-click yung IMG workshop, no, i-require ulit kayo na mag-login dyan. So, lagay nyo lang po the same yung username lang dun. Yung username nyo sa portal nyo at password. Click nyo lang, mag-login lang po kayo ulit. So, ito yung magpapakita. Ito yung IMG dashboard nyo, no. Ito yung sa IMG Financial e-workshop. Ito yung magpapakita na page. So, makikita nyo na yung workshop 1, increase cash flow, debt management. Ayan, click nyo lang po yung workshop webinar. Click nyo lang po yan. And then, pagkatapos nyo pong mapanood tong workshop 1 na to, magkakaroon kayo ng activity workbook. And then, pag natapos nyo siya, magkakaroon po kayo ng certificate. So, ganun din po sa succeeding na workshop. Yung workshop 2, ganun din. Panoorin nyo. Hindi po kayo biglang lalaktaw sa workshop 3, workshop 4, ganun. Hindi po kayo mag-proceed sa next workshop unless matapos nyo yung first workshop, yung workshop 1, at saka nagawa nyo yung activity workbook. So, kailangan makumpleto nyo po siya. So, makikita nyo lahat yung workshop na 1 to 5, yung benefits number 3 to 7. So, ito. Kung gusto nyo matuto, how to build your wealth and how to build yung investment part nyo, no? Investment, matutunan nyo dito sa workshop 3. So, sa workshop 4, matutunan nyo yung retirement planning and wealth preservation. And last workshop, matutunan nyo yung workshop 5, matutunan nyo yung business opportunity that IMG offers that will help you increase your cash flow once you become an IMG member. So, ito po yung how you can access this yung online IMG workshop. So, napakadali lang. More on click lang po siya. So, just follow the simple na instruction in this video and then ma-access nyo na po yung IMG online workshop. Thank you for watching until the end. I hope this video nakatulong po yung video na to sa mga bagong new member ng IMG. Don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo kung may bago akong video. And click na rin yung like button if nagustuhan nyo yung content. Thank you! Bye!